2 million people in the house. Good afternoon, good afternoon. Isang maulang hapon sa inyo dyan. Ay, sa amin dito, wala. Grabe ang ulan dito ngayon. Juicy YT, tamsay. Salamat po. Thank you so much sa 2 million people in the house at saka sa 3 thumbs up. Sir Bobby, Arsigona TV, thumbs up po, sabi Sir Bobby. Salamat po sir sa pagdalaw sa aking munting bahay. Thank you so much po. Good morning po. Good morning po Sir Bobby. Good afternoon na po dito sa amin. Kumusta po kayo? Maulan dito sa Hong Kong ngayon. Ewan ko kung may bagyo. Kambains, kain na host, sabi niya. Tapos na rin, thank you. Kapapasok lang namin dito sa kwarto. Oo nga pala, 8:20 AM pa lang dito. Okay, good morning sir. Papasok lang sa work. Ingat po sir. Ingat sa pagpasok. Buti buti may work na po kayo. Si Jen Moments, wala pa rin. Wala pa rin work. Hanggang ngayon. Kambal ni Renz, hello. Sabi ni Sir Bobby Arsigono TV. Sir Bobby, pwede mong ibaba yung bahay mo para isdain ka ni Kambal ni Renz. Hindi kasama ko siya dito. Kasama ko siya dito. One week pa lang kami nakabalik. Okay. Kaya nga daw. Opo. Ang tagal na niyang na bakante sa boarding house niya. Gusto na nga niyang umuwi sa probinsya. Wala namang masakyan. Pagka mag-aarkila daw ng van, 7,000 daw. Grabe. 7,000, one way lang yun. Ang mahal naman, sabi ni Sir Bobby. Opo, kasi yun, special. Parrot TV, Tamsakdan host, nasa Pinas ka host. Nasa Hong Kong po ako, Parrot TV. Sir Bobby Arsigona TV, nagbaba ng kanyang bahay. Isdain na natin kung may mangingisda dyan. Pwede rin yung isdain si Sir Bobby Arsigono TV. Ayan, kambal ni Renz. Andyan si Sir Bobby Arsigono TV. Pwede mo siyang isdain. Bobby Arsigono TV, Parrot TV, hello po. Sabi ni Sir Bobby Arsigono TV. Hello daw po, Parrot TV. Sabi ni Sir Bobby Arsigono TV. Grabe, kumukulog. Buti humina konti yung ulan niya. Kanina ang lakas. Thank you so much,
3 matang andyan, saka sa 4 thumbs up. Thank you so much guys for coming. Sabi ni Sir Bobby, Arsigono TV. Salamat sir sa follow sa aking munting bahay. Salamat Sir Bobby at sa kakambali rin sa pa-video-video nyo dyan. Sir AJ, hello host, sabi ni Sir AJ, good afternoon Sir AJ. Isang maulang hapon dito sa Hong Kong. Grabe yung ulan kanina. Humupa ng konti pero kumukulog. Kamusta po sir? Tamsak na Mama Norm, sabi ni Sir AJ. Salamat po sir. Bobby Arsigono TV, Sir AJ or Daniel, sabi niya, shoutout po kay Sir AJ or Daniel. Same here, lakas ng ulan, kakatigil lang po. May bagyo po ba sir? Kasi mostly pagka may bagyo dyan, naulan dito. Tapos pumupunta dito. Easy for Sally, hello host at Mama Norm's Kitchen, tamsak dan, sabi ni Easy for Sally. Thank you so much for coming, Easy for Sally. Thank you. Ayan, pwede mo siyang isdain. Isa na siyang monetized channel si Sir AJ. Bobby Arsigono TV, Easy for Sally, kambal ni Rains, Sir AJ o Daniel, wala naman, low pressure lang. Kaya pala. Thank you so much sa 5 million people in the house at saka sa 5 thumbs up. Thank you so much po. Salamat po sa Sir AJ or Daniel at Bobby Arsigono, shout out sa'yo, sabi ni Sir AJ or Daniel. Bobby Arsigono TV, nagbaba ng kanyang bahay. Kambal ni Renz, andyan pa rin. Salamat sa pabiji-biji mo, Sisi. Thanks so much for coming.
Sir AJ or Daniel, at Renz Dimple, may 2 thumbs up ako sa LS mo, sabi ni Sir AJ. May 2 thumbs up daw si Sir AJ or Daniel sa LS mo, kumbal ni Renz Dimple Vlog. At salamat sa mga pa-thumbs up, Sir AJ. Inaantok ako. Inaantok ako pero nagtry akong mag-LM. Musad naman yung WH ko. May pinuntahan akong kahapon habang nagluluto ako. Nanalo ako ng 5 hours. Andon siya sa saan ba yun? Germany yata. Thank you so much sa 5 thumbs up at saka sa 2 million people in the house. Salamat po sa inyo. Salamat po ng marami sa pagdalaw sa aking munting bahay. Ayan, uulan na naman. Thank you so much guys for coming. Parrot TV, Bobby Arsugono TV, Dan, pabalik na lang. Salamat po, sir. Sabi ni Parrot TV. Sir Bobby Arsugono, dan na daw si Parrot TV sa'yo. Pabalik na lang daw. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Parrot TV. Isdain na natin kung hindi pa natin siya kadikit. Dikitan natin si Parrot TV. TV ay isang legit friend yan. Babalikan ka niya. Mag-iwan ka lang ng tamang bakas para makita agad. Kasi siya, naghahandang papasok na siya sa trabaho. Nandun siya sa ibang bansa, sa Dubai yata, if I'm not mistaken. Dubai. Thank you so much for coming, Parrot TV. Thanks so much sa 4 million people in the house at saka sa 5 thumbs up. Thank you so much guys for coming. Umuulan. Walang tigil mula pa kagabi yung ulan. Hanggang ngayon, umuulan pa rin. Parrot TV, nasa Pinas po kayo host. Nasa Hong Kong po ako, Parrot TV. Nandito ako ngayon sa Hong Kong. Ikaw, saan ka? Taga saan ka sa Pinas? O saang bansa ka andon? Nasa abroad ka rin ba? Parrot TV.
Thank you so much sa 3 matang andyan at saka sa 5 thumbs up. Thanks so much guys for coming. Salamat, salamat, salamat ng marami sa inyo. Parrot TV, dito lang po sa Pinas, GMA Cavite. Oh. May ano rin ako dyan, may pinsan din ako sa Cavite. Sa ano sila, Dasmariñas, Cavite. Kambal ni Rin, still in the house. Thank you so much, Kambal ni Rin, sa pagstay. Naantok ako. Nika Explorer, tamsak te, sabi niya, salamat, salamat sa patamsak. Sir AJ, nagpipis-pis si Sir AJ. Thank you sir, sa pag-promote sa GC. Salamat po. Nika Explore, dito lang sa tabi te, trabaho. Oo nga. Ako nga, nagpahinga ng konti, na umiga ng ano, kahit 15 minutes lang. Tapos magtatrabaho na naman, magpre-prepare na naman mamaya sa ano, sa lulutuin. Shout out everyone, sabi ni Nika Explore. Sir AJ or Daniel at Nika Explore partner, harang. Sana lahat may harang, sir. Sana lahat may harang na. Kambal ni Renz at Nika Explore. Di ka ba sama sa kanila sa Sabado? Sino? Sir AJ, Ardeniel, welcome Mama Norm, sabi ni Sir AJ. Salamat po, sir. Juicy YT, tamsak po, sabi niya. Salamat sa patamsak, Juicy YT. Sir AJ Ardeniel, dating di kayo dyan. Darating din kayo dyan. Mama Norm, oo nga. Nasa ano pa lang, kumbaga, nasa level 1 pa lang. Juicy YT, holo po, sabi niya, holo po, holo po. Sabi ni Juicy YT, pwede kang magbaba ng bahay mo, Juicy YT, para ano, isdain ka nila dyan, at mangisda ka na rin. Hello Joe, shout lagi ako, nakatamsak sa LS mo. Salamat sir sa support.
Andun na, sabi ni Kadisera, andun na, nakabiji. Salamat, Kadisera, sa pabiji-biji mo dyan. Salamat po sa inyo. Thank you so much guys sa 5 million people in the house at saka sa 7 thumbs up. Thank you so much. Salamat sa 4 million people in the house at saka sa 7 thumbs up. Thank you so much po. Kambal ni Ren is still in the house. Thank you so much, Sisi. Salamat sa pag-stay. Hindi ka ba matutulong? Hindi ka ba magpapahinga? Sarap matulog sana. Kasi malamig. Hindi siya mainit ngayon. Kambal ni Ren, tambay lang hugas plato katapos kumain. Ay, but late? Late kayong kumain na ng halian? Kami kanina pang 12. Tapos alauna, pumasok na kami dito sa room. Tapos labas kami ng alas 3. Tapos mag-prepare na naman yung papa dinner nila. Maya after maghugas plato, tulog ako. Oo, tulog din pag may time. Pag puro puyat. Ako talagang puyat na puyat dahil dito sa matanda. Ayan, naghihilik na naman ako. Wala pa rin. One PM lunch namin. Okay. Elmongala Vlogs. Hello host. Tamusak fan. Sabi ni Sir Elmongala Vlogs. Thanks so much sir sa pagpunta. Salamat po. Nika Explore si Sir AJ yung mat. Ano yung mat? Thanks so much po sir sa pagdala sa aking munting bahay. Pwede rin kayong magbaba ng yung bahay para mangisda kung kailangan nyo pa ng isda. Marami ring bago dito, si Parrot TV, Kambal ni Rains, Nika Explore, Sir AJ Ordeniel, si Juicy YT, saka si Bobby Arsigono TV. Ayan. Nika Explore, Sir AJ yung mataas ko na views haba ng harang. Congrats sa may mga paharang. Elmongala is still there. Thank you so much sir Elmongala Vlogs. Sorry. Inaantok na. Thanks so much guys sa 5 million people in the house at saka sa 7 thumbs up. Salamat po sa inyong pagdalaw sa aking munting bahay. Salamat sa support. Thanks so much po.
Explore. On mo, on mo si lolo na, ano yun? On mo si lolo na bahala maglagay, yung iba maiksi lang. Oh. Oo, kasi ano, yung nilaro kong, ano ba yun, yung harang ni Sir AJ noong nag-ELS siya, ay nag-pre-premiere, 20 minutes ata yun. Muntik ko nang inabutan yung pagluluto ni Sir AJ noon. Ang haba, yung harang. Explore, pagod ka rin, Dimple, no? Daanan ko din. Pinagdaanan namin ni Sir AJ. Kaya nga, dadaanan din namin yun. Puyat pa more. Elmong Gala Vlogs is still there. Thanks so much, sir. Parot TV, sige host, biyahe muna ako ng tricycle dito sa amin palengke. Wala akong signal sa palengke. Salamat, host. Salamat din, Parot TV, sa pagpunta sa aking bahay. Thanks so much. Ingat sa pagmamaneho mo. At sana makarami ka. Sa namamasada ka ba ng tricycle mo? Explore, sunod ka. Sunod ka na niyan, Mama Norm's Kitchen. Wala pa sisi. Sisiw pa lang yung bahay ko. Sisiw pa lang. Ilan pa lang yung WS ko, grabe. Tamad. Tamad kasing mag-LS. Hirap ito, hindi makaporma. Buti nga pumasok yung alaga ko, kaya dalawa lang kami ng alaga kong matandaan dito. Kaya sinubukan kong mag-LS. Salamat sa 6 million people in the house at saka sa 7 thumbs up. Upload ka lang. Oo, nga ako kanina na naman. Premiere. Pero ang hirap din mag-video kasi ang edit sa kusina. Tinatamad ako. Bobby Arsigono TV, still there. Parrot TV, dan po, sabi niya, Sir Bobby, namasada na daw si Parrot TV. Namamasada siya ng tricycle sa JME Cavite. Wala daw signal sa palengke. Prince TV, second thumbs up host, Sir EJ here. Thank you, Sir EJ. Prince TV. Bobby Arsigono TV, Elmong Gala Vlogs. Good morning, sir. Sabi ni Sir Bobby Arsigono TV. Elmong Gala Vlogs. Good morning, sir. Sabi ni Bobby Arsigono TV. Thank you so much, guys, sa 8 million people in the house at saka sa 8 thumbs up. Bobby Arsigono TV, Nika Explore. Hello po, sabi ni Nika Explore. Sisi, pwede mo rin isdain si Sir Bobby Arsigono TV sa siyang legit friend yan. Elmer Elmer or Daniel, third thumbs up. Thank you, sir. Thank you, Sir EJ. Salamat po sa 3 thumbs up. Bobby Arsigono TV, Friends TV, sabi ni Sir Bobby Arsigono. Elmer or Daniel. Sir Bobby, si Elmer at saka si Prince TV ay si Sir EJ or Daniel. Parot TV, salamat ulit. Opo, host, sa biyahe ako ng tricycle ko, pangkain namin. Oh, okay. Ingat lang, Parot TV, sa pagmamaneho mo sa tricycle. Sana makarami ka ng pasahero para may pangkain araw-araw o ganun. Sir AJ Ordinary, hello host, sabi ni Sir AJ.
Thank you so much. Thank you so much po sa inyong lahat, sa 8 taong andyan po. Dito uli, sabi ni Sir EJ. Thank you so much sa 9 million people in the house at saka sa 9 thumbs up. Salamat po sa pag-stay nyo, guys. Thank you so much. 9 million people in the house. Salamat po. Sir EJ, nakagraduate na yata si Rome ng 1,000 bananas niya. Kambal ni Rain, still in the house. Thanks so much. At saka si Sir Baber. Salamat po sa pabidyo-bidyo nyo dyan. Hala, kumikidlat pa. May kidlat-kidlat. Oh. Hala, grabe yung kalog. Nika Explore, still in the house. Thank you so much, Sisi. Salamat sa pabidyo-bidyo nyo dyan. Babar Segundo TV, umuulan pala dyan. Oo. Opo, Sir Bobby. Kagabi pa to. Walang tigil. Humuma konti. Tapos mayat maya madilim na naman. Ulan na naman ganun. Explore, loading ha, Mama Norms. Lakas din kulog at ulan dito. Kaya nga. Sir AJ Bes Daniel, opo din na umiikot at busy. Baka mag-premiere din siya sa 1,000 bananas niya kasi humihingi siya ng video. Baber Segundo TV, ingat kayo dyan po, sabi ni Sir Baber Segundo. Salamat po, sir. Kayo din po dyan. Ingat po. Ingat po tayong lahat. Lalong-lalo na dito sa sa sakit na hindi natin nakikita. Nobel Villasiran, tamsakdan Mama Norm, sabi niya ni Nobel Villasiran. Thank you so much sa patamsak. Baber Segundo TV, Nobel Villasiran, sabi niya. Thank you so much, guys. 7 million people in the house. 10 thumbs up. Thanks so much, guys, sa mga patamsak nyo. Salamat po. Kumusta, Nobel Villasiran? Salamat sa pagbalik sa aking bahay. Salamat sa pagdalaw mo ulit sa aking bahay. At saka sa patamsak mo, salamat ng marami.
Nika Explore, still in the house. Thank you so much, Sisi. Hala, grabe yung kulong. Parang sa Pilipinas. Parang sa Pilipinas, pagka ganyan. Sir A.J. or Daniel, Sir in the house. Thank you so much, sir. Nika Explore, madami na need support sa WH kaya sa GC natin solve na. Okay. Madami na need support sa WH kaya sa GC natin solve na. Mas nauna pa si sa'yo, si Goddess ano ba yun? Anong pangalan niya? Si Cindy? Sinong mas nauna sa inyo? Sisi? Na namuni? Thank you po sa 6 na matang andyan at saka sa 10 thumbs up. Thank you so much, guys. Bobby Arsuguno TV is still in the house. Thank you so much, sir, sa pagstay. Nick Explore, ako lagpas 1 year na. Oh. Shisha Collection. Hello, Mama Norms, sabi niya. Bakit iba na naman yung iba na naman yung pangalan mo? Iba na naman yung pangalan ng channel mo, Shisha Collections. Salamat sa pagdalaw. Kambal ni Renz, still in the house. Thank you so much, Renz. Nick Explore, pero yung expire ko video nilagyan ni Lolo ng as. Shishay Collections, bigay ko na lang to. Alam mo na. Thank you so much, Shishay Collections. Baber Saguna TV, Shishay, bago na naman. Kaya nga, Nika Explore, shout out everyone. Sabi ni Nika Explore. Ilang palit ka na, Shishay Collection, yung mo, yung name ng channel mo. Pangatlo, Heart of Cordillera, Shishay Vlogs, at saka Shishay Collection. Kaya pala pinalitan mo ng collections kasi ipapakita mo yung mga collection mo, yung mga damit, jewelries, bags, ganon siguro, no? Yun siguro ang i-vlog mo, mga collection mo, lahat-lahat na. Ang galing. Sana all, ganun ang amo, mapagbigay. Shout out everyone, sabi ni Nika Explore. Thank you so much sa 7 matang andyan, at saka sa 7 thumbs up, at saka 10 thumbs up pala, sorry. 7 mata at saka sa 10 thumbs up. Salamat po sa mga thumbs up.
Thank you so much guys sa 7 million 10 thumbs up, sorry. Thank you guys. Salamat sa pag-stay. Nakaano na tayo, 45 minutes na tayo. Nag-iisang oras na. Sana hindi dalawin ni loading para maka 2 hours din ako. Para makadagdag sa WH. Sir Baber Segundo TV, still in the house. Thank you so much po. Salamat po. Yan na naman si loading. Kapal ni Renz. Thank you sa pabigi-bigi mo. Matulog ka na. Idlip ka sandali. Para may lakas na namang magtrabaho mamaya. Thank you so much guys. 7 million people in the house. Thank you guys. Kumikilik na tong alaga ko. Sarap ng tulog niya kasi malamig. Salamat sa 7 matangan dyan. Salamat po. Salamat sa pagstay kahit nagbiji-biji lang. At saka sa mga patamsak nyo. Salamat po guys. Thank you po. Sir AJ Best or Daniel, still there. May pa-heart si Sir AJ. Salamat po sir sa pa-heart. Kumikidlat pa. Grabe, parang maghuhukom. Kambal ni Renz too is still in the house. Thank you so much. Kahapon Renz, yung pinuntahan natin kahapon si Lewis Channel. Nanalo ako dun ng 5 hours WH. Kahapon.
Ay, Norway. Nasa Norway pala yun. Kala ko Germany. Norway pala. Salamat sa 7 million people in the house at saka sa 10 thumbs up. Thank you so much, guys. Thank you so much sa 6 na matang andyan, saka sa 10 patamsak nyo, guys. Salamat po. Salamat po sa inyong lahat. Salamat sa 6 million people in the house. Salamat po sa pag-stay nyo sa aking munting bahay. Thank you so much, guys. Salamat sa 11 thumbs up. Saka sa 6 million people in the house. Thank you so much, guys. Salamat po. Salamat, guys, sa 6 million people in the house. Saka sa 11 thumbs up. Thank you so much.
Thank you so much guys sa 6 million people in the house at saka sa 11 thumbs up. Salamat po. Salamat po ng marami sa inyo. Juicy Whitey. Juicy Whitey, may pakis siya. May pakis siya, no? My heart. Salamat, Sisi. Thank you so much guys sa 4 million people in the house at saka sa 11 thumbs up. Salamat po. Baber Suguna TV, still in the house. Thank you so much sir sa pag-stay. Salamat po. 5 million people in the house. Thank you so much. Kambal ni Renz to. Matutulog na. Inaantok din ako. Ang sarap sanang matulog. Maginaw. Malamig na. Lumalamig na yung panahon. Magwi-winter na siguro next month.
Thank you so much po sa 5 matang andyan at saka sa 11 thumbs up. Salamat po sa inyo. Salamat sa pagstay sa aking munting bahay. Thank you so much, guys. Kakantok. Thank you so much sa 6 million people in the house at saka sa 11 thumbs up. Salamat po sa inyo. Sa inyong pabiji-biji yan. Thank you so much po. Nakaano na tayo, 1 hour na tayo. Hopefully makaka-survive ng 2 hours tong battery ko. Kasi ang bilis malubat tong CP ko. Naka-steady yung charger niya. Sana huwag malubat. Silvers TV. Hello host, sabi ni Silvers TV. Salamat Sisi. Tamusak dan, sabi ni Silvers TV. Thank you so much Sisi sa patamusak mo. Salamat sa iyong pagdalaw. Here lang Sisi, sabi ni Silvers TV. Thank you so much sa pagstay. Inaantok na ako. Hirap naman ng ganito. Nakakaantok kasi yung panahon, umuulan. Thank you so much guys sa 6 million people in the house at saka sa 12 thumbs up. Dalaw sa aking munting bahay. Thanks so much Sisi. Salamat sa pag-support.
Thank you so much sa 5 million people in the house at saka sa 12 thumbs up. Thank you so much, guys. Salamat po sa 6 na matang andyan at saka sa 12 na patamsak nyo, guys. Salamat po ng marami sa inyo. Thank you so much. Thank you sa pag-stay nyo. Pipikit-pikit saglit. Thank you so much, guys, sa 6 na matang andyan. Saka sa 12 thumbs up. Thank you so much po. Salamat sa pag-stay nyo. Salamat sa mga support. Guys, thank you very much po. Thank you so much po sa 5 million people in the house at saka sa 12 thumbs up. Thank you so much po. Salamat ng marami sa inyo.
Thank you so much sa 5 mata na andyan. Salamat po. Sir Babar Seguno TV, still in the house. Salamat po, sir, sa pagstay. Thank you so much po. Salamat sa 4 million people in the house at saka sa 12 thumbs up. Thank you so much, guys. Salamat po. Salamat sa inyong lahat na nag-video dyan. Salamat po sa inyong lahat. Sir Babar Seguno TV, still in the house. Thank you so much, sir. Saka si Silvers TV, hello everyone, sabi niya. Hello Sisi, kumusta ka na? Naantok talaga ako, grabe. Naka-live din pala si Donglang, Sir Bobby. Ganda ng ngiti niya. Oh. Silvers TV, paano ba yung yung may pa-queen si Silvers TV?
Laisangot Vlog. Hello, Mama Norm. Sabi ni Laisangot Vlogs. Dan thumbs up agad po, sabi niya. Thanks so much, Laisangot Vlog. Laisangot Vlog, kumusta po, Mama Norm? Sabi ni Laisangot Vlogs. Okay lang, Laisangot Vlogs. Inaantok. Inaantok. Inaantok na ako. Mag 1 hour pa para maka 2 hours, kahit man lang maka 2 hours. Sana huwag malubat tong sipi ko. Salamat sa iyong pagpunta, Laisangot Vlogs. Hindi ka pa rin pwedeng mag-LS? Sorry, ngayon lang po nakadalaw. Okay lang. Nakakamiss mag-LS, kaya nga. Hindi ka pa rin pwede? Sayang naman. Magto 2 weeks ka nang walang LS. Baka patapusin mo muna yung bananas mo. Hindi pa po kuko. Ay, grabe si Lolo. Bakit kaya yun? Sayang naman. Hindi pa rin, Mama Norm, sabi niya. Kaya nga po, sabi nila, Laisangot Vlogs. Sorry. Ako naman ngayon ang puntahan mo. Mukhang sisipagin na akong mag-LS, pero ngayon inaantok ako. Kasi ka bang pasok ngayon? Salamat sa pagpunta mo, Laisangot Vlogs. Salamat sa 7 million people in the house at saka sa 13 thumbs up. Meron po, naka-duty ka. Walang customer siguro, no? Kaya nakasingit. Sinisingit yung whitey. Kung nga rin, sinisingit ko yung pag-LS ko kasi wala yung alaga ko ngayon. Kayo po, wala po kayo pasok. Andito lang ako sa bahay, Sisi. Okay, break time niyo po. Oo. Natutulog yung alaga kong matanda. Kaya andito rin ako sa tabi niya. Kasi binabantayan ko siya. Baka bumangon, matumba, ganon. Mahirap na. Kaya every 1 o'clock to 3 o'clock andito kami sa room, sa kwarto niya. Kaya pwede rin akong mag-LS pagka ganito kung sisipagin. Kung minsan kasi natutulog ako pagka ganun 1 o'clock to 3 o'clock in the afternoon. Nagbre-break ako, natutulog ako, pero ngayon sinipag. Kaya nakapag-LS. Sana maka 2 hours kasi itong itong tawag nito, itong sipi ko, ang bilis malubat. Grabe. Sana maka 2 hours. Sisi, 165 yata. Wala pa. Grabe. Konti pa lang. Ikaw, ilan na? Naka 500 ka na? Siguro, naka 1,000 ka na, no? Ang dami mo ng LS. Ako kasi, hinintay ko pang graduate ako. Yung banana ang inuna ko. Tapos, nung nakagraduate na ako, ilang linggo pa, hindi pa rin ako nag-LS. Wow, wala pa, Mama Norms. Akala ko malaki na. Wala pa, sisiw. Sisiw pa. Yung ko, WH ko. Kaloka. Baka maabutan tayo nung sinasabi nilang double na. Grabe. Kaya nga si Jason, sinisipag din. Pero wala rin LS si Jason yata kahapon. O hindi ko lang nakita. Wala yata, Bakit kaya? Ano kayang violation mo naman? Bakit ayaw kanyang pag-LSin?
Salamat sa 6 million people in the house at saka sa 13 thumbs up. Thank you so much, guys. Namimiss ko na, sabi ni Laisangot Vlogs. Kaya nga, bakit ka kaya pinalo? Sayang ang WH, kaya nga eh. Ano ba yung, violation mo? Ano bang nakalagay? Nag-email ba si Lolo sa'yo? Na hindi ka pwedeng mag-LS? Opo, nag-message po sa akin. Lala. Anong sabi? Anong sabi niya? Nag-email talaga, no? Ganun pala yun pag may violation. Del Mongala Vlogs. Still in the house. Salamat po, sir, sa pagbalik. Salamat po sa pagdalaw ulit. Sir El Mongala Vlogs, thanks so much po. Ayan, Laisangot Vlogs. Ang daming maisda dito. Pwede kang magmano-mano. Kasi hindi naman sila nagbababa ng bahay. May jacket naman sila. Guys, kung gusto nyong magparami ng mga bananas, pwede kayong magbaba ng bahay. At may kung may gustong mangisda rin dyan, mag-isdaan na kayo. Thank you so much, guys, sa 6 million people in the house at saka sa 13 thumbs up. Salamat po sa inyong pagstay. Thank you po. Laisangot Vlogs. Hello po at El Mongala Vlogs. Sabi ni Laisangot Vlogs. Ayan, nagbigi-bigi lang sila, sisi. Pwede ka nang mangisda. Isa silang mga legit friend yan, mga yan. Diyan sila, si Sir Bobby Arcegono TV, El Mongala Vlogs, Shishay Collections, Monica Explorer, Sir AJ Ordeniel, si UC TV, saka si Parrot TV, andyan sila. I-yes ko na lang para makita mo yung mga pangalan nila. Isdain mo na sila. Babalikan ka nila pagka mag-iwan lang ng tamang bakas para mabalikan agad pagka nakita yung bakas mo. Six million people in the house. Thanks so much, guys. At saka sa 13 thumbs up. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga patamsak nyong 13.
You're welcome, Mama Norms. Sabi ni Liza Hot Vlogs, hindi na ata nag-ALS si Madam Alicia Sir. Kaya nga, busy daw siya. Nakachat ko siya nung isang araw. Busy daw sa trabaho niya. Tapos may pinuntahan pa silang party. Baka malapit na rin siyang mamuni. Buti sila malalaki na yung bahay nila. Tapos napanood mo ba yung yung TikTok nila na family? Ang kirno-tirno yung mga damit nila. Yung t-shirt nung mag-ama, tapos yung dress ng mag-ina. Ang gandang tignan. Colorful. Opo, sabi nila isang vlogs. Ang cute. Kaya nga, ang cute. Ang cute nila. Sabi ko nga sa kanya, mas magaling gumiling yung ina kaysa yung anak. Pero kabog na kabog. Kaya nga, ang ganda. Ang ganda pa yung pagka blue niya. Ano bang kulay yun? Hindi naman apple green. Hindi naman mint green. Basta ang ganda yung kulay niya. Hindi siya masakit sa matang tingnan. Sabi nila isang vlogs. Hindi siya masakit tingnan. Oo. Hindi masakit sa mata. Mag-TikTok ka na rin po, Marcy. Hindi ako marunong sumayaw. Hindi ako marunong sumayaw. Alala. Grabe. Baka ako ang mag-TikTok. Yun na ang Yun na ang magbabiral. Maging millions ang views. Grabe. Ay, nako. True po, Mama Nor, sabi nila isang vlog. Kailangan mo pa, TikTok po kayo eh. Kailangan mo pa yun ng costume. Tapos, yung choreographer mo. Isang vlogs, kasama po ang alaga nyo po para trending po. Hindi, ayaw nga nilang kasi nung nililinisan ko siya ng kuko, nung nagmamanicure siya, nagbibideo ako. Tapos sabi nung anak niya, nakita ako eh. Pwede ko daw i-video yung kamay lang, huwag yung mukha. Huwag ko daw ipapakita sa buong mundo yung mukha ng mami niya. Kahit lang na po ang costume. Kailangan din, di ba? O na lang, bikini. Bikini challenge. Bikini bra challenge. Alala. Katanda-tanda. Ganun ang suot. Ay, ganun po ba? Kaya nga, sinabihan ako noon. Pero hindi ko in-upload yun, yung pagmamanicure ko sa kanya. Kasi sabi ng anak ko, sabi ni Jen Moments, wag naman kasi food and travel yung yung channel mo, sabi niya. Hindi naman pwedeng ganyan yung i-upload mo, sabi naman. Kaya hindi ko tinuloy na in-upload. Sayang nga yung pag-video ko eh. Ang ganda pa ng kamay niya. Ang ganda ng kamay ng alaga kong matanda kasi. Hindi siya tawag doon, workaholic noon. Pensyonada. Salamat sa 5 million people in the house at saka sa 13 thumbs up. Thank you so much, guys. Ayan, naka 1 hour 32 minutes na tayo. Malapit nang matapos. 30 minutes na lang or 35 minutes. Pasubrahan ko ng 5 minutes para huwag mabawasan yung 2 hours. Thank you so much, guys, sa pagstay. Sa mga nag-biji-biji dyan, salamat po sa inyo.
At sa mga patamsak nyo, salamat po guys. 13 thumbs up. Thank you so much po. Ilan po binigay ni Lolo po sa inyo, Mama Norms na WH? Yung yung last time na nag-LS ako, yung 2 hours, binigyan ako ng 16 hours. Pero yun, may mahigit 10 nakabantay sa akin. Kasi sabi nila, depende naman daw yung nakabantay sa'yo, kung ilang tao, ganun. Kahit na ilang oras, kung 3 o 5 lang yung nakabantay sa'yo, kunti lang ang ibibigay ni Lolo, ganun. Kaya kailangan maraming tao. Hindi mo naman mapipilit yung mga tao pagka kaya sabi nga nung mga namuni na yung mga maraming CP, kaya marami silang ninja. Yun ang pinaglaanan nila na marami silang ninja, kaya yun ang binabantay nila. Ikaw, di ba, marami kang ninja. Yun ang ibantay mo sa sa LS mo. Para maraming tao, ganun. Maraming nakabantay. Ako wala eh. Ang hirap naman. Isa lang yung ninja ko. Question pa ako ng alaga ko. Sabi niya, why you have so many phones? Sabi niya ganyan. 3 lang po ninja ko sa isang account po. Ako isa lang. Kaya isa lang po pwede ko ipanood po. Pero pagka nag-ELS ka, paano ginagawa mo? Sa 3 accounts mo, siyempre yung isa, yung pang LS mo, tapos yung dalawa, paano mo ibabantay? Switch account, ganun. Thank you so much sa 6 million people in the house at saka sa 13 thumbs up. Thank you so much guys. Isa-isa po na open ko na every 5 minutes po. Akala ko diretso na nakabantay yung dalawa. So salit-salitan ganon. Ganon pala yun. Ang hirap naman pagka kasi. Sa bagay, marami na ring mura. Yung load ang mahal. Siyempre, luludan mo yan. Kung 3 cellphone mo, di luludan mo. Lalo na dito, hindi ka makakapag-internet pagka at least isang buwan naman na yun. Yung $98, isang buwan ng internet yon, unlimited. Pero mahal pa rin kung 3 CP mo at tuludan mo lahat yun. Grabe. Wala na. 300 isang buwan. 300 Hong Kong dollar. Magkano na yun? 1,800 na. Yung load ang mahirap. Tapos papahirapan pa tayo ni Lolo. Mama Norms, pasok ko yung ninja ko para sa tambay. Tas para sa tamsak ko. Okay, salamat. Salamat lang sa vlog sa sa mga patamsak. Salamat sa mga patamsak. Thanks so much guys sa 5 million people in the house at saka sa mga patamsak nyo. Elmong Gala Vlogs, thank you so much sir.
Salamat po at nakandyan kayo. Thank you so much. 6 million people in the house at saka sa 13 thumbs up. Thank you so much po. Kumusta po Sir Elmongala Vlogs? Panay ang panay ang exercise nyo sa bike. Ang galing. Pampalakas ng tuhod. Juicy Whitey, nababa ng kanyang bahay. Guys, kung hindi nyo pakadikit si Juicy Whitey, dikitan na natin. Kasi ang legit friend din yan. Kung nangangailangan pa kayo ng bananas, pwede kayong makipagdikit kay Juicy Whitey. Thank you so much guys. Juicy Whitey, thanks for coming again. Alam ko nag-ELS ka din. O tapos ka na? Tapos ka na bang mag-ELS? Thank you so much sa 5 million people in the house at saka sa 13 thumbs up. Thank you po. Ang lakas ng kulog. Uulan na naman yata. Madilim na oh. Madilim na naman. Thanks so much po sa 5 million people in the house at saka sa 13 thumbs up. Excuse me. Excuse me. Ayan, uulan na naman. Ang dilim na. Malakas na naman yan pagka mabubuhos. Sir A.J. Bisar Daniel, thanks so much sir, you're still there. Salamat po. Salamat po sa mga nagbiji-biji dyan. Elmongala Vlogs, salamat po sir. Salamat po sa inyo. 5 million people in the house at saka sa 13 thumbs up, salamat po. Thanks so much guys.
Thanks so much sa 3 million people in the house at saka sa 13 thumbs up. Salamat po sa inyong lahat. Thank you so much sa 3 million people in the house at saka sa 13 thumbs up. Thanks so much, guys. Rizal Bonloan. Mama Norms, Liza Hot Vlogs. Ninja po, sorry, natagalan po, hehe. Okay lang. Okay lang, Rizaldo Binloan. Ano ba to? Yung ninja mo, pwede kong bigyan ng jacket. Josie Whitey, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Liza Hot Vlogs. Pwede kang mangisda dyan. Andyan si Josie Whitey. Nagbaba ng kanyang bahay. Huwag na po, Mama Norm. Sige. Nabigyan ko na. Bigyan ko na. Ayan mo na. Ayan, andyan si Josie Whitey. Isdain mo na. Ninja naman po kasi to, Mama Norm. Sige. Pagka ninja, hindi na kailangan bigyan ng jacket. Ganun. Maya, ipasok ko po yung isa. Okay. Ayan. Si Josie Whitey. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Isdain mo na siya. Nag-ELS na rin to. Si Josie Whitey. Kasalukuyan siyang nag-ELS. Opo, kahit wag na po, hehe. Depende po, hehe. Okay. Akala ko kasi lahat ng papasok bibigyan ng jacket. Kaloka nga nung una kong nag-LS, hindi ko pa alam kung ano yung jacket, tapos ano yung pipindutin ko para bigyan ng jacket. Maraming silang humihingi ng jacket, pero hindi ko alam. Rizaldo Binloan at UCYT, hello po, sabi ni Rizaldo Binloan. UCYT, ayan, si Liza Hot Vlogs, nagbaba ng kanyang bahay. Pwede mo rin siyang isdain, isa siyang, legit friend yan, si Liza Hot Vlogs. Ayan, ayan, ayan. Nag-ELS na rin siya, nga lang natigil. Kasi may violation kay Lolo. Hindi niya alam kung wait, Mama Norms, pasok ko po siya. Okay, thank you. Thank you, Liza Hot Vlogs. Thank you so much. Tang andyan, at saka sa 14 thumbs up.
Thank you po. Dikitan ko lang po sa ninja ko po si Ma'am at Juicy Whitey. Okay. Sige. Mag-iwan lang ng tamang bakas para sure ball na didikit at sure ball din na babalikan. Pag nakita yung tamang bakas, sure ball na didikit na yan. Thank you so much guys sa 3 million people in the house at saka sa 14 thumbs up. Salamat po sa inyong lahat. Ayan, si Rizaldo Binloan, napasok ko na po at Juicy Whitey, may 76 na po kayo, hehe. Keep it up, vlog po, sabi ni Rizaldo Binloan. Rizaldo Binloan, dan tamsak mamanhon, sabi niya, salamat, Laisangot Vlogs. Rizaldo Binloan, Laisangot Ninja po, sabi ni Rizaldo Binloan. Thanks so much sa paninja mo, Laisangot Vlogs, saka mga patamsak mo, 15 tamsak na po. Salamat, may 15 tamsak na po, sabi ni Rizaldo Binloan. Rizaldo Binloan, pangalawang ninja ko po, sabi niya. Salamat sa mga paninja mo dyan at saka sa 3 tamsak mo. Rizaldo Binloan, video ko po siya, mama no, sabi ni Rizaldo Binloan. Sige, salamat. Rizaldo Binloan, hugas po muna ako ng mga pinggan po, hehe, sabi ni Rizaldo Binloan. Okay lang. Salamat. Sir AGB's or Daniel is still in the house. Thanks so much po, sir. Salamat po sa pagstay, sa pagbantay nyo sa aking munting tahanan. Salamat po, sir. Four million people in the house and 16 thumbs up. Salamat po. Thank you so much sa mga patamsak. Next NB vlog, tamsak host, sabi niya. Thank you so much, Sisi. Dix, salamat. Kumusta na, Sisi? Malapit ka na rin bang mamuni? Rizaldo Binloan, BG mo, Mama Norm, sabi ni Rizaldo Binloan. Okay lang, Laisangot Vlogs. Thank you sa pa-BG mo dyan habang naguhugas ng pinggan. Ingat ka lang, baka makabasag. Ibawas pa sa sahod mo. Thanks so much sa 4 million people in the house at saka 16 thumbs up.
Salamat po sa mga patamsak nyo, guys. Thank you po. Three million people in the house and 10 thumbs up. Thanks so much po. Salamat po sa inyong lahat, guys. Salamat sa support. Love you all. Thank you po sa pagstay. Salamat po ng marami. Thank you so much sa 3 million people in the house at saka sa 16 thumbs up. Salamat po. Thank you so much po sa inyong lahat. Thank you guys. Magkapit po tayo habang nag-aantay ng oras. Thank you so much guys sa 3 million people in the... Salamat po. Salamat po sa inyong lahat. Thank you so much.
Rizaldo Binloan still there. Thank you so much, Sisi. Hindi lang po Mama Noms ay, sabi niya, salamat. Salamat Liza Vlog sa pabiji-biji mo dyan. Thank you, thank you. Kape tayo. Kape-kape. Thank you so much sa 3 million people in the house at saka sa 16 thumbs up. Salamat po. Thank you so much sa 3 matang andyan at saka sa 15 thumbs up. Salamat po sa inyong lahat. Thank you guys sa 3 matang andyan saka sa 17 thumbs up. Thank you po. Ayan, uulan na. Uulan na naman. Ang dilim na. Salamat sa 3 million people in the house at saka sa 17 thumbs up. Thank you so much po. Salamat, salamat. Salamat ng marami po inyong pagstay.
Thank you so much guys sa 3 million people in the house. Thanks for coming. Salamat po sa mga pabigi-bigi nyo dyan. Thank you guys sa pagstay. Salamat sa 3 milyon andyan. Saka sa 17 tamsak. Thanks so much po. Thumbs up. Thank you so much guys. Thank you guys sa 3 milyong people andyan at saka sa 17 thumbs up. Salamat po. Salamat po sa pagstay. Thanks po sa support.
Thank you so much sa 3 million people in the house at saka sa 16 thumbs up. Thank you so much guys. Salamat po sa mga patamsak nyo at saka sa mga nagbibigi-bigi dyan na tatlo. Salamat po sa inyong lahat. Rizaldo Binloan still there. Thank you so much. Thank you so much Sisi sa pabigi-bigi mo dyan. Thank you, thank you. Babawi ako sa'yo pagka nag-LS ka na naman. Kape muna tayo. Kape. Nagsuswerte, sabi ng mga Ilocano. Oh, again moments, dito na, hehe. Kala ko wala kang load. 4 million people in the house and 18 thumbs up. Thank you so much guys. May data pa, oh, matlagayam. Sayang. Sino nga agijay kwan napantat na jay premier kon yung mga nakita. Hello everyone po, sabi niya Jen Moments. Nyak pa nabuya. Eksakto mga may dadang deliver ti kawayan gamin. O may da ikapat di jay kawayan no bigat. Tapos ikatanda jay daan nga aircon ni bakla jay kwarto na. Sada sukatan. Pinadas ko nag-connect mo. Oh, baka daw wifi yo. Patay premier ko adan sa pay premier ni Sally. Ada nakitaktat nga premier nan sama ni Sally. Ang pinapananan sa ano yan, nagigidan mo tan. Ano po? Ito no bigat busy manan. Kapag na kawayan no manudang mga ikapad sa adan to alaan di aircon nga daan. Sa ito no Huwebes di kwa aircon ikapad damat di baro. Uy, nakapanak pa yun ni Kuni tatay, eksakto nalpas. Iko ni Kuni. Tapos adada, nagdurbindan, tatay, mangrugi akon. Inyak pa eh. Saro no kayo nga taluan. Inyak pa nga nakakomentan. Komenta lang niya. Thank you so much latan. Kanya nga garon. Karega mo. Kadang nga ato paga jay silpon ko nga dadad nga gibababati kawayan. Nuka sumadlita mat. Tapang ko iluluka jay rawangan tao matitingal na jay wooden door. Regat. Diretso, Merkulis, Huwebes, Biyernes. Nga andatag trabaho to eh. Yun yung tudtudo siya nagrugit tumanin adatan kwan. Pwede kita agtrabaho kati dapat katanti sapatos ta. Apan talangan nanti kwa. Black plastic atan ni datar. Anya data flooring tablak. Thank you so much guys sa 4 million people in the house at saka sa 18 thumbs up. Salamat po ng marami sa inyo. Sa mga nagbibigay dyan, salamat po. Thank you so much kay Laisangot Vlogs. Andyan pa rin. Ano ba yan?
Ano ba yada mo? Nalpasa man nagbuya kini kwa ni sis Debbie Bustamante kini Damage of San Diego tatay parbangon. Yak lang naabutan 10 minutes nga kalkalpas ti jay premier na. Parang imis bukod kinitang ata cellphone ko ni premier na ni 10 minutes. Sayangan ko naabutan. So in reflect tapos in forward ko kanya na nag-thank you. Replay mo lang ano kas jay. So garo, in replay ko na. In replay nga sigod. Naka-online pa. Idi in replay kat naka-online pa. So nga sinumbatan na kasigod. Nag-thank you nga sigod. Friend kami ni DB Bustamante, Mads of San Diego, kini Jake Brekerek. So tapos sa bali man nante nagan ni kuanan Shishay Vlogs. Shishay collectionan man na. Iso nga collection siguro tayo pakita na amin na ganyan niya mo na. Apag ko man balente kasi mat nga sa basabagan nagan. Nagsingatan ni makitam. As yula ang mat kanya mi ijay group nomade makaatin di grupo. Ya, as yula ang mat kanya mi ijay group nomade makaatin di grupo. When mabalin angam syempre nakilala ka ti hasta nga nagan mon so katambay lang madi ni Shay vlog garod ti ko na alangan mo nga sukat ang atakot puro loto nga rod ti ko na content na yak man basa kaya kum comment dan unique kano nga nagan ni Jay Shell kana ni DB Bustamante di lang de na sulyapak tatay ngayon nga nagan ganda ya Shell. When oras si kamot awing nga road ket bisita ang ajay video mo damdama numalpasak ag LS i-charge ko pa biit ate cellphone dapat 23% mat kat nung maabot na ngay pa iti kwa ni 2 hours 20 minutes maabot na ba iti oray kwa sas mo ajay nga recipe jay Google rumor nga sigod aya kas jamat ti pinagluto na karon nakitak la ijay ko ajay pliers ti chicken powder no gumatang kagamin ti chicken powder adat ti pasuro na nga papel nga ayan ti recipe as jay nga mabalin mo nga ikan ti chicken powder na nga recipe as jay in search ni Miss A tatay jay title katrimar di video nakala na nga nagbuyamat ajay mismo nga video nga rod sa trumar ay hindi so agarami dak ko mati kwa
di na ganan pasti malos darak halaan nga darakal gayam aja win laya kat kwa pabatlit lang ang mga mabalin nga sagpawan ti darakal nga kasjay di nga kwa so kasi ito pa yung pinag-slice ko so na pa yung maka-on-on na nga agbuya nga masyak ito nga adan sa laptop na iba da laptop na so pag i-play mo kung makikita video mano da jay kwan WH con ay kunana ka kwa kunana da jay nakisarya di kalman kat pwede yung ma-search kung sino yung saang bansa yung mga nag-play sa inyo kunana mat yan na ganan ti ayan nan di pata manin malaking faktor ata nga video mo ta ma-search jay Google kasjay ay kakadwa mi kada Renz Dimple ijay kwa ijay group adap artista nga aad kinyada nga subscribe ijay video da nga napan ijay island artista nga nang kwa kanya na nag-comment tapos kat kwa nag-subscribe impos na nga rodya group yun makita ajay bansa iso na Norway wen Silvers TV still here host sabi ni Silvers TV thank you so much Sisi Silvers TV thank you so much sa pagbalik thank you so much sa pagstay yan moments iso nga dapat yeah pag-isipan mat pati title ay kasjay kanya kami yung title na ajay kaya mat Ilocanos kano mat Ilocanos pinakbet oh baka trolls laang adoti fake tatan ginagaya nila mga name ng artista ay nya mo man pati mat picture na kabil na hello po Silvers TV sabi ni Jen Moments Silvers TV hello daw po sabi ni Jen Moments thank you so much Sisi sa pagstay simple lang mat inayos ko lang jay title nga ang kabil mo ang pausto mga title nga kabil ko boro ayos adapay ti aayusan ijay winawanan na i-post aminan nga video ang pa video nga baraw masaduta mga video nagsalimo yung kusina Silvers TV love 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 sabi ni Silvers TV thank you so much Sisi $3 million people in the house and 18 thumbs up thank you so much po baka ni Silvers TV bigay lang okay lang Silvers TV okay lang Sisi salamat sa pabigi-bigi mo dyan
Halata kaya't mariing. Rabiin ni, nagsignal doon. Isa ay title na awan mo't binagok. Inornos ko lang ang ginawa ko lang malalaki. Hehe. Ajay ko ako na. Ajay in-upload ko nga naka-private pa. Awan ti kuan. Awanan. Ti bidyon. Hindi pa naka-video baro. Nagrega nga ti kwa. Agirapin nga ag-video ngamin. Thank you so much sa 3 million na andyan. Saka sa 18 thumbs up. Thank you so much guys. Awansan. Oh. Awanan ti mai-premieran. Nyay mananti kan. Jalotwak tata ka pork chop laang mat. Pork chop kantarong. Mm. 2 videos every week. Balin mata. Madida magamin agsisida ti kwa ito hipon. Allergic da ti hipon. Tapos ti isda kat steam laang mat ti kayat da. Awan pa ti video ang nag-steam niya. Dito man steam gayam. Pero nagbiit. Hindi lang ako pinang-prepare. Aye ngay ko. Adun sapay dayag karkartibok di manok. Dajay ginayon na dajay ko. Dajay chicken soup. Hamang ay so nakainayunan na. Ano orasan? 2.5 mayabo nan sa 3 hours. %21 pa yata baterya. Aja chicken soup. Oh, dajay hampan ay kabel. Hampan ay kwa. Aja chicken soup. Kadwa na ajay apang ko kinartib di manok. Kita to. Di pang ko karkartiban di manok. Ipisok mo di buong manok, ajay. Tapos sa mong to hanguin di manok no makita mo to nga naluton. Tapos di manok iso ti disda nga maysa kasjay. Kita to. Kasano nga DJ kwa, kasano nga DJ tab, i-connect ko pa ito ti kwa namanan. Ti hotspot na.
hanap mga maka-sign in, sign in, cannot sign in, you have no connection kuno na. Bukod di sa balay jay. Han ata hinangok ijay ko, hinangok ijay anti chicken soup ayay. Sa chicken soup ko nada, ipisok mo di jay ko. O ni 3 hours kon, ipisok mo di buong nga manok. Tapos ayay to bukot ti manok, isuntot ti isublim ijay. Hamot nga matayo, nakakpan naka-charge. Nakasaksak. Parang ano lang ako. 2 hours 33 minutes yun. Di mga green kasi ano nga datan. Yak pa na i-prepare jay lot. Alas 4. Các khóa tại xin Napan kaya krum na sige lang. Anya? Dadalya may isa. Ay, oy, simrag. Lunes, Martes, Merkules, di opisina na. Tapos, Webes, Biyernes, iti balay, iti pagtrabahoan na. Chrome, isugarod na pa na yung Play Store. Sign in ko na naman. Kita man. Kumak na i-charge gayam. Makikita ko na. Sign in mo data account nga antin ko mabalin. Data user mo ta Gmail lang matnid na. Kapanisan lang mo. Warit to. Han unay nga napudot tata.
Kalpas ko nagkape. Si Basit Arbis na ito kan eh. Nagsinga mo lata. Tirabi na papanag. Magtutudo. Sumak pa dati bakit? Maimasan na maturugan. Lubat magaya mga to. Tab, hindi mo na isaksak-sak. Hindi mo na dindat namin. Okay. Oh. 20 minutes pa, 3 hours. Kaya mo dati bakit hindi mo bumangon na. Karaingan hampay. Nakaraingan ka, pero madi kaya bumangon. Kurkuri dam-dam, madi na kaya bumangon. Siyempre, ang kumabalin nga panawan ito ita, no, bigla nga bumangon, tanatumba, mawan manan. Kailangan nga bantayan. Prepare di pakan ko kanyada. One week gaya mga damot tisara na ni Kwan Babin. Sabi siguro. Dadi tatay. Agrubrubat ka nung sumrak. Alas 8:20. Ano jay tatay. Simrak mat itoy. Prepare ko tayo abay ko. Kasi ano tagtada dyan pork chop. Na-prepare ko dyan na tangan. Nabugwa ko. Dyan pork chop ati. Tagtada nga marinate ko. Kinigita raw nga dati tao po na. Bait mo lang akay di. Madamdam ako. Mga isaang ako natin na po. Win nagsubling pasok ta ka nun. Win baga na. Naka Domingo pa ilaang simrag kami kung nananbog nagsubling trabaho dan namonimutan nga di ma nanimot siguro ni Kwan ni Renson LS nga LS bigat tarabi niya nga luto jay pork chop. Pray ko lang ti spring onion. Very easy mo. Very easy mo nga recipe. I-vlog pa lang.
Wen bayag matan. Pero pero nga ni kung maabutan ng di bananas na. Kunam. Kaya pork chop. Karon. Pork chop ngay kan lang ti ko. Spring onion na. Ay nag-eat. Iso na ka ko. Nagramid pa itong ganisa na boyam dayay. Nagatidag. Nangdang. Ano yung klase din nangdang. Nagrega magamin ito. Ako mati pagkatangan ti natanga napipintas. Hindi ako mayan ti boarding house ni Ronaldin edi. Kaya dumagatang. Naglalaka pa. Ito'y simsato yung nangina. Nangina na tang. Ako mati armang. Tagi sa ako mati tabungaw. Da nakita nga tabungaw itan eh. Sino Kuya Bobby Ado bananas nan agbor madeni range 1.4 kinyanan kat siya ka 1.3 somethingan kat ni range ka 1.4 laang pa nagaduman garod di maabutan na ni Mandamads. Bakit takpay gayam ni Damads. Win ito'y palengke mi takwa nagbasit may sana naglako. So ano ko ita akwa kaya siya po na welcome magpalengke ta kwa ada pagpilian. Ado pagpilian nga mita kapalengke karod kat may sana aglakong pagpiliam. Ay ginatang na. Nunya teddutan akison. Pindan na ni maabotanan. Tuwin abay ti amom ubing ka. Amat. Amat. Arta. Amat 48 nansa, 49 na pwede na buya di jay kwa. Di jay vlog ni dong ede nga tinagbabati da. Kan sa binuya, pagpasak ta binuya. Nagbabati da nga 49 di taon na. Yaman yung lipstick yan na nangisip. Nangisip talaga nga kwa. Dajay kwa, California. California ti nagpuor ijenda kwa, dibi. Agtutor mati kwa, disaster. Yarasan. Itan. Nagrega mo dati nga pabangungan na ng tatan. Naboyak ajay, pero na lagi jay. Kinain ko nada. Minsan di ayan namin.
Sabali mo yan da dibe. Win no, Canada. Tayan na. Win no, California. Ten minutes pa 3,000. Tapos palabsanat 5 minutes. Isa na ma'am. Nabango na ma'am pa. Ni Ate DB San Francisco ay Win gayam tadi ko. Ayan nagpicturan na. Hindi nakita. Maud tata ako abang wanak pa atoy bakit
Hindi ka peta. Naka 3 hours 3 minutes lampasak pay basit pero pa apa ilagay ni Seven minutes na dapakan. Thanks so much guys. 3 million people in the house is still there, and saka sa 18 tamsak. Salamat sa inyo guys. Salamat ng marami sa inyo. Salamat sa pagstay. Thank you so much. Bye bye. Thank you so much guys. Thank you. Bye bye.